Hello, what's up? Good day po sa lahat ng mga viewers. Ako po ang iyong taong bahay, Bistag Vlogger, Real Aris, and welcome to my vlog. Para po sa araw na ito, samahan niyo po ako sa aking vlog. Love ko to work, appreciate natin to. Guys, mahilig po akong mag-segregate ng basura. Isa po ako, nakikisa po ako sa proper waste disposal program po ng ating bayan o ng ating pamalaan. So, since segregation po yung gagawin natin, always po natin isipin na safety first. So, gagamit po tayo ng face mask and then hand gloves. So, makikita po natin sa ating harapan yung mga trash bin po na paglalagyan ng basura. Tsaka yung basura po na segregate natin. So, dito po yung trash bin ng delikado, plastic wrapper, plastic bottles, diaper, tsaka napkin, tsaka tin cans. So, dito po yung plastic bottles, tin cans, saka yung mga plastic bags. Then meron din po tayo yung mga balat ng prutas saka balat po ng gulay. Lagay po yan natin sa compost pit o pinagayan po ng mga nabubulok na basura. Kailangan po hindi nakamix yung basura. Yes, dito. So, ito po yung segregate natin. Ito po, nabibilang po siya sa delikado. Kasi meron po tayong compost po. Paglalagyan po ng yan guys, tapos na po tayong mag-segregate ng basura at malinis na po ang ating kapaligiran. Once again guys, this is your taong bahay Bistag Vlogger Real Aris na nagsasabing anuman po ang
ating trabaho basta ito po yung marangal, mahalagan po at itong malaki po natin. Salamat po. Huwag niyo po kalimutan mag-like and mag-subscribe po sa Real Vlogs. Salamat po.